kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag amalem tay amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ti maning nga sumangbay ti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kaya ito pag-ayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Mr. IKL, iti kalman laeng Manong Nemi Ruiz. Kumapkablawang tinimbag nga malayam kada kay amin nga sangapada. Hindi nga roten rogyan nga ibasa. Kakaruba. Da ito pagkasalitaan iti kalman laeng ni Kerly ang nagsurat kada taita. Takayat namat nga iburay dati pagkasalitaan na, tanam naman na ngayon tayo pakaadawan iti adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag ako nana. Sagudahin nga rin ti surat, ako nana dito, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng Manong Nemi, tagbasa ako niti high school. Ubingak pala idi agsina datatang kininanang at tuyak at dito ijayak kagayan Manong Nemi nga pasngay tataga ijay ni tatang irinto tadituyak Ilocos Adimakkel. Idi tagbasa akon iti high school. Kuda ni nanang kanya Manong Nemi. Alagdag, ay, alis tuwam, saan kang mulmuling nangangasta anak? Lalakaman lang ito, ubram, Alan? Nanang? Apay. Dalangim ka di man ng kanyak, no apay nga binigatlatan nga kastoy ito, brata. Agtemplak iti belaay, katsika, agpunas ka na iti mailanat ko nga bulong ti saba, sa akto agbungon, kat inton malpas, inakto ipatuno dagito nga tupig iti pugon ni Mang Dalmas. Napay humisam ka. Naibagayon na. Tiyan niya. Tikait ko nga saludsudin. No apay kasulat o brata, agbibig ka. Ano nga bibing ka? Tupig ko na yung awain. Agtup-tupig. Samat na narigat dito yung trabaho nanak. Masapol lang nasapat ang agriing, agaman takid diyan, tada nautang ko nga sangkabasit nga puunan ta, ito nga negosyo ta, agtuno iti tupig, nga mapangko isursor, ilako. Ito kas kasano laeng, girly, no adun to na kita gusto iti lakot ta nga tupig, adulakid na kita guder. Yeah? Tupig. Api nga saan nga bibing ka? Tubig ti ayat ko. Ipapilit mo na bibig, tubig mo ti negosyo ta. Anya at ko malaglagib ko nga rin ni tatang nanang. Ay, susapo. Dahil ka din awan sa sarbi ng amam ti malagip mo. Girly, di mo ko madadailan tinapintas kaldaw ko.
Makaoray ka lang iti staltupeng nga ungit kanyak. Ha? Malaglagip ko lang ni tatang nanang. Sumartan kan, nakadadot sa bali nga malagip mo. Luapin nga pala na diyang amam. Alisom kiti. Alisom tagpunas ka na kitang bulong ti saba. Kit ne, malumbaan kan. Sorry nanang. Namin anong yung bagakin ka nga di mo ipalpalagip de demonyo nga amam. Alaos to nga rudan nang. Jack doon kayat nga ulitan ha. Girlie, laglagip mo na ita. Jack kayatin nga ulitin pang ipalagip mo de demonyo nga amam. Uwan manong nemi kasta tinariingak nga pasamak. Hindi nagsinan datatang kininanang imay kami dito Ilocos. Kaya dyan mo nun at nakasusuruan ni nanang na agtemplay ti balaay sana bungunan sana mapadipatuno kagbaling nga tupig. Kasi masanak namang namnama manong nemi nga kastulang ti klase ti biyag. Agbasa kon ti high school, makaturposak ti high school. Anang ata, agbasak to nga ti college. Ni tatang ko, kailiw ko. No ipalagib ko kininanang, tanak mo. Hindi makatunon manong nemi ni nanang nagawid na ata, napangaroon nagpatuno. Nagawid pala dito, itap nyo kastagat dito yung agrobot, mapan na isurso, manong. Siyempre, namanak mo't o na, mayat mo lang. Naimas nga talaga ti aramid yung atuping nanang. Namsuga ko, tiduwang nga kanek. Umanay na pamigat ko. Umad-adong, di kiti order anak. Uwing gayam. Laglagibim timapan mangipan iti order ha, kini antim nga sabel. Pagkapeta ka no. Like no kan di bayad nanang. Tayo ti pangalam ti balon mo nagbasa. Iti tayo tungal daw. Ti baglakwam. Alain kan, amang ano, isun ti ururayan da, tabagkapeda ka no. Sige nga rin, agalisto ka, alain kan. Nagtungpalak nga rin, manong nemi, kat siyempre, iti-adako ni tayan danti. Ay, girly. Ito yung order yung tupig. Habag suunay, girly, balasan ko. Naimas nga ikape. Magustuhan o na uncle mo. Kaya nagkita kasinsin mo. Din sabi na karing nagkita kasinsin ko, andi. Saman. Agmurmuray dalayangin. Napikatakwada, anti, ta saan nga mapuypuyatan. Ngam siya. Kabuka dito tulungan ni nanang mo, itinegosyo yo. Napiapay katakwada, tada nanang da. Ada pa'y tatang da. Ngam siya. Teta ka manen, girly. Accept self-pity ka manen. Apalam di kiti kasinsin mo, ta kompleto da, adda inakin amada, kat sika inalat adda, kasta. Unanti. Ay, po, takasan na o. Kat nakapatangmat ngamin ni nanang mo itinaranggas nga asawa. Dinamat ngamin amo tagpili, nagbaling nga asawa na. Anti. Abay, mailiw ka keng kwa na. Unay, anti. Kahit ko kumamit na makita ni tatang ko. Kahit di nga tatang mo. Kahit nakangatamit na makita. Ha? Oo. Oray man no kasunod, ayat mo nga makakita ti amam. Ti saludsod. Dahil dyan nga amam. Kahit nakakatibat nga taa makita. Mailiw nga tamat kang ka. Malaglagip nakmut siguro, anti. Oo, amangan no. Oro-orayan na kaninanang mo. Anti, oro-orayan na kaninanang mo. Tikat adong aming masaom. Bayada ka rin na kititupag. Iso nga rin nga, isit oro-orayan ka, anti. Balunek ang mga nag-eskwela. Ay, di mo mat namin imbaga. Diyan mat namin naranggas nga babaero nga amam, te palagip mo. Orayam nga rudbet. Tenak mga la, di pagbayad ko ititupig nga deliver mo.
manong nemi kasta nga rod katong galagsapang aramid mi kanina ng tulunga sa kagi-deliver kanina do mga order manong. Kaya paglakwa, iti ko kininanang sanak tumot ikan iti maumanay nga kwartak nga basa iti deta nga aldaw. Kaya nung gusto nga sumangpetak dito balay manong nemi tulungak pintinanang kada kiti aramid ti unag ti balay. Pasaresak mo inukwat agluto no saan na nga masango. Kaya nung gusto manong nemi awan ubrakon, siyempre awan sa bali nga asikas work no saan nga ti assignment ko, agbasa kiti libro. Oh, naka-assignment kan? Nang, hindi ka karod maturugin. No awanin ti obrang anak. Kat masapat amanin nga gring na bigat. Nakait mo sa lutsulan? Nanang, dadya ka di manin nga demonyo yung amam, ti pampanunutem? Saan? Tanuan ko na. Ungtan dakmet man. Wala. Talagang ungtan ka. Kang kanayon ko ipalpalagip kang samong ipalpalagip dadya nga demonyo ka naranggas nga amam. Nanang, no maminsan na kat maawatan ka matkat. Umapal ka, kadagiti kapadadam nga daamada. Ano nga ron, ti maaramid ta. Pinanawan na tanitatang mo. Ay, ala lang, baka no agluwa kayo, sangit kayo. Yung makaluwaak nga ron. Tadyak na namay nakasto ti pagtungpalan ti pamilya tayo. Makasangit akmanen at di na oras. Malagip kumanen no kasano ti kinaranggas kanyak ti amam. Alam na no. Sa akin nagsangit karon nakasta. Da kayo magayam di makalagip kinitatang. Da kayo ti mangipalpalagip ken ko ano mo sanga siya. Amom. Inaramid kumit iti tinagananos. Sikat ikang runahan nga nakakaasi ti amin anak. Nakitam. Nakitam nga mismo idi no kasano akabilin, no kasanunak nga kabilin ni tatang mo. Nakakutkutong akidi. Gabo iti konsumisyon. Tinasakit unang nga naramid na. Kat ti panang sangkapat ng ti kapit na. Kat siya ti panagtalaw na. Nang saan yung ipalagip pa eh. No siya ti bang ipalagip kinitatang, kaungat dak. Ita saan ko malagip, da kayo ti makalagip. Baka kaungat kayo man. Nadyang harot kang anak ko, pagbaganak ko. Tinakasaksakit ng parte ng inaramid ti amam. Insangpet na ti kabit na. Ket si kakensyak ti pinagtalaw na. Inarakop ko ni nanang manong naimit at numalay ayan tiriknan. Gusto na nang. Dakay minut nagko na. Nga nasasiyat pa tawanin ti asawa yo, ti amat. Agbiyak tamat, o rino agar-aramit talang ti tupig. Sige nang, saan ka nang sangit? Ika maturugan takas takman. Kad masapat naman nga galing mabigat. Sige nga rodan. Ay, apo. Ilagip tila palabas sa kasledical man ko nadalang arod. Ala, good night, nanang. Good night, girly anak. Manong nemi saan ko libaken kas may nga anak kaili ko unay ni tatang ko. Kading karik sarong karak to. Kani daw dawat ko manong nemi hindi pa nagsinublianan danto ko mga kininanang. Wan, nagagad kam nga rod manong nemi sa amin nga sinamir ti puyat.
Okay man, sa pahay met maturog, sa mi sa pahay ti agriing, tinulong kami kininanang, itinegosyo mi nga tupig, aging gasaan nga nami napupuutan, nga bimintas ti biyag mi aginamanong. Gabot ti negosyo mi nga tupig. Wen, ta iso tinaramat ko, ngayon gatang ka na kiti aromatic, kinasapula kiti panagbasa, manipod first year king ga naggraduara kon manong name iti high school. Iti naggraduara ti high school manong name malagdigip kulat tamanin ni tatang nang anak nag-agraduar kan ti high school. Nakabalbalasa kan ti anak ko. Nagatupig ka. Sino nang siyak? Katas ng tupig. Ninanang ba talaga man? Kaya susuot ang arwatan. Kaya pimintasan na nabakir tang alikaman ti unag ti balay. O, ti ordong ta akwarta. Ana na kita. Katas ng tupig. Bunga ti sakripisyo ti nga agina. E magraduara kon ti high school. Di mala, ni tatang mo man ti malaki po la. Lalala, erase, delete. Masapol nga gragsakta. Gabot graduar kan. Kahit adamat medyo panak napintas kan adungo paalam. Adun tutumatendar. Kadagiti kakabagyan tayo. Ken siyempre, may samasat nung ba't mga ipapatpat kang katirigalo, adun to lagi ti makawartama na. Ornongam data, taadan to nayunan ta, nga pagbasa mi ti kolehyo. Uwan manong nemi katas ng tubig, kuna ninanang kadagiti adda, nga adda kada kami ita. Kaya nga akon manong nemi iti kolehyo, iti kursok nga nursing. Idi, tamapasamak, tinararapaap ko ang mapasamak. Diba nakakita kumakin ni tatang? Ti sa sarongkar ko kuma. Wano iso kuma tibang sarongkar kanya. Mano nga tawen tinapalabas manong. Iti panagsina, wano panang papanaw, ni tatang ka na kami. Kat insang pet na ti babae na ijabalay mi. Rumurumar kami manong name iti eskwela iti University Bell kaduwak manong name ni Albert nga ka-eskwela ken medyo at parang kursunada na kanyak. Kuna na kanyak. Curly, hindi ba lagpaspasir kita mul? Nasapa mo pala nga panagawid mo Albert, adot agro oreng ubrak iti balay. Agtuno kayo iti tupig, ore kasto nga oras. Agat tupig ka. Ano nga tupig? Katas ng tupig. Ardo. Gabutan niya, tupig ti negosyo mi, agot tupig Sa bagay, naimas ti tono yung tupig. Hindi pa lagmol. Molmol. Baka mulmulang lang taladyay. Nagisaganak ti para yung tubigat. Marbangon. Panagtrabaho. Adun sa amin ti kadwayo na. Di makil mati negosyo yun. Sa gabo ng aduk kadwayo. Sa lang nga siksikamat na. Ti katulungan ni nanang mo. Aduk kadwami ngagpaiso. Nang ron agad adun ti order. So nga gawid akon. Hindi palagpaspasyal. Sikamit. Apay. Aso nakita mi ti balasyo ti kalsada. Tagas talayangan ti panakakilat mo. Balik. Oh. Ni tatang ko. Oh. Iso ka di deja ti tatang mo. Deja nakutong alakay. Ni tatang ko nga talaga. Mabit lang. Tatang! Urayin dak! Tang! Umayag di tayan nyo, saan kayo bumambanaw? Bumalas yung wakbit. Tang! Urayin dak! Saan naklakid di nga nagbidot manong nemi? Tamanot tawen ko idin manong nemi.
Iri papanawon na kami ni tatang. Iti isang pednat kabit na. Kada kami kininanang ti pinapanaw na. Malasin ko. Mano lang ang tawad? 5 lang ang tawad, no? 6 lang ang tawad. Hindi makabalasi wakon manong nemi sa anak bulus nga nagalumiim nga nangarakop kini tatang. Tang, tatang ko. Oh, ti anak ko balasak kan. Imbag na ada pagilasinak ken ka. Ti siding iti nga 20 akin na ngato nga bibig ko. Ti siding iti nga 20 akin ngato nga bibig mo. Isit pagilasinak na sika. Sika ni Curly. Di ka pa nag-graduate iti elementarya. Saan ka di? Idakat ni. Balasang kan. Ay, kan ka. Kasla, adadang di makita siding ang tanga 20 ka, nga 20 aking nga nga bibig mo kat di makilak mo nga mintang, di ka dumakil mo ti siding ko. Kada ita nga siding, tadadang pakaawisan, di kita lalaki. At sumatadadang amang papintas keng ka. Kat si katatang, abang nakutong ka. Gabot tirigat anak. Apa nga taka lang umay. Atun ka taon na. Nabayagin ng inurure ka. Kumusta man tinanang mo? O da siya balay. Ada negosyo mi. Damang ko nga rod. Nagpintasan ni Biagyo. Anyang ortiran tayo? Maawat ng kapahingatan ni nanang mo, anak. Tang, dati kang kanahin kong idaw-dawat kinapod Diyos. Indaw-dawat ko dati kinapod Diyos, tang. Umaykan, agamit kan sa dibalay. Agpakawan ka kininanang. Kaya't ikarit tatang, tulungan ka. Tulungan kay kininanang, tapno ti kastakit, makapagsinublanan kayo. Manong nemi adda idi panagamak ni tatang nga sumurot kanya. When? Tasaan ngamin nga sinsinan tinaramid na kininanang. Ores sumat siyak kas pagarikan no siyak kuman ni nanang. Ni nanang tilagal nga asawa ni tatang pagkatapos dadyain siyang pet nga kabit ni tatang gisot kinadinanak at pinapanaw na kami nga kaslawan ng yaman na. Ngayon napilit ko ni tatang. Tang, awang kas timang padas. No kas pagarikan ta, di na kayo maawat. Awan maraming tayo. Ngayon na maawat na kayo, di na siya at awan no kanti problema. Siya nga tanti kararagsakan nga anak, no makapagsinumplianan, di kiti nagsina nga naganak kanya. Manong nemi dadda kami dito balay, kat amok nga da iti kusina ni nanang. Pinagtugaw ko pa lang ni tatang iti salas manong nemi, imbaga ngayon nakapela kasarita ni nanang tapno saan nga mabigbigla. Tapos nga rin tinapasamag. Adda ako nang, nasyat. Ika nga natin nagsukat ta, tumulong ka na. Ado ti order nga tupig para yung tunibigat. Sa aldaw ti panagdudupudop di kiti turista. Amo materanak. Malipo di dinaramanan da ti tupig ko, tupig ta. O dumay dayo nga turista, tapno umay da gumatang. Ti iba balunan da, iyawid da, kaninda kabayatin nga papasyar da. Raykan. Nanang, Abay, di ka pala makakuti. Ang kagrupatin na, ang kagsukatin. Marikalangan mo nga kastabadong nga tulungan na. Makamamansaan tayo ng pormem. Didak ko makagurgura. Apay, adanubyon. Kagura ka. Ubing ka pa Kanya kahit nga naprapi mo ti makinobyo, kabayatan nga basbasa ka. Madadail ti konsentrasyon mo. Madadail ti masakbayam, no makinobyo ka.
Kuha, ada namin kaduwak nga si Mang Pet. Tenubiom! Iya maamom kanya, kay baga mo nga masigog ka, kasal kayon. No. Saan mo to? Kaya nakarot. Ha? Sino kaduwak si Mang Pet? Dinaklab-rabake ng asta. Si kati babae nga si kapit di bang isang pet pakiasawam? Alam nanang, akong pinubyo, friend ko laeng ni Albert. Ni tatang ti kadwa. Adya. Ti demonyo amam ti kadwam, nanang. Ikan nyo ko man ni tatang ti gundawi nga makisalita ka na kayo. Pangaasyo. Diyos po. Ito ginamit mo. Nang, please, di ka magpungtuta kasta. Baka maatake kayo. Ikaw talaga maatake ang taga so ginarabid mo. Sino ko na insagpat mo dahil nga demonyo nga amam iti dahil nga balay, ha? Please. Ikan nyo ko mati tigundawin na mag-isari. Awan, tinas ka na magsalita ami. Ibagam ka na nga demonyo nga amam. Nga pumanawan. Diyak kaya na mag-isalita kayong kuha na. Diyak kayat! Nang, please. Saan nagpapakasi ka na kayo? Nusan nyo kayat? Saan? Saan ko ipapilit? Ngimikan nyo kumanita at nagtimgundaw yung mag-isalita ka na kayo. Please. Oo na yun. Dinadahil mo tiyal daw ko. Nang mawatan na kuma. Mawatan nyo kumati anak kakas kanya. Mabaling ka di. Ngayon kanyo tigundahoy, magsasalita ka na kayo. So di, ayun na. Kung dito salas. May lang, tinakdanunan. Sinurot ko ni nanang manong. Kahit kung makita, kan mangag, noan niya, tipagsalitaan da, kan pagbanagan deta, panagkita da. Pakawarin na kumakaring pang-asim. Saan ka dumapakawan? Di ka kumakaya nakasalita. Yung nagpagpakasit na kung nakasalita ka. Huwag mamin sa nga ribukit siya, ulit-ulitan tagpakawan. Saan ka tumapakawan? Kaputasan ang sinsinan, dinaramid mo. Nagbababawi akon ka rin. Huwag man peso nga tumtumbrem nga garubos ti kitiluam, madrama, maarte. Hore man tumukno sa lilagan ti panagbabawim, saan mo nga mababawi pa iti amin. Tinggan na ko nga. Ikanak ko matigundaway ko nga, mga sulnit kada kiti adu nga nagkurkuranga keng ka. Kada kayo nga gina. Saan mo nga may babayo pa iti kiti adu nga nagkinaranggas mo kanyak. Ano lapsak tagsao kadandan ni inaldaw nga tangranak, kabilin nak, pagbabartikan nak, ngawan pulos ti amak mo nga mangtung pa kanyak, ngawan pulos ti amak mo nga magdanog kanyak, nga mangkugtar kanyak. Inulit mo tinang papatay kanyak, gabot ti kinarangkas mo. Sangkunton nga ramitin ni Karik. Nga tikang ronan na unang inaramid mo nga nakasakitak. Nagsakitan unang tinakim ko. Tikang kagurgurak unang keng ka. Iti pa nang isang pet mo, tikabit mo, kat siyak ti pinagtalaw mo. Nabayakin nga nagsina kami. Oo, bibiyang ko! Ori man pa sino katamday di nga babae, sino kasukatam, na doon nga babae, ori man pa mamin ado na kang isin at babae, mao bibiyang ko. Kinawanan ti bibiyang ko ken ka. Nabayagan nga yung binang ka na tay. Nabidnasan ti biyag binga gina, kat sanda ka nakasapulan. Sungan niya pala tararamidam. Pumanaw ka. Pumanaw ka! Pumanaw ka! Karing, nanaskan nga pa rin tumagin sa nguanam kita nabidek. Mapakawan na klaing. Mapakawan na kumaan. Mag-aasim. Sagad to pulos ka mapakawan. Isa mo pumanaw kan. Pumanaw kan. Iduron-duron nga induron-duron idin ni nanang ni tatang manong.
Ore no tumakder, idurun tumanin kit matulid. Tumakder tumanin ni tatang, idurun tumanin ni nanang, matulid tumanin. Aging ka manon naming nakadano ni tiruangan, itilabas tiruangan, itilabas ang tibalay, idurun-durun na pailay. Lang, sardigan nyo ni tatang idurun. Saan kuma? Di ka makibiyang, girl. Ngayon saan yung indurduron? Alawan no saan yung mapapakawan di saan? Sobrang ganito nagtibalay. Kasalitang ni tatang. Anong name kayat ko idi nga igawid ni tatang ngem naturay unay ni nanang. Kadagiti nga kundaway. Ket kinunak ni tatang nga saan ko mamapukpukawan tinamnama. Ngagsublin to kumamanen tapno maalukoy na tirik na ninanong. Huwin manong na yun. Tatang, nagsubli kayo tumanin ha? Wala mo na. Hindi kayo mapukawan tinamnamatang. Yan tangay, basol yung mata talaga. Di aganos kayo. No talaga nga napasnek kayo ngagbabawi. Kaya no talaga kahit yung agsinublangan kayo kininanang. No anyaman ti aramidan na, anusan nyo? Aramidag ba't ti amin tap na malukoy ko ni nanang. Huwag gayam. Sa doon pagtarusan nyo. Sa doon pangsarong karak ka na kayo. Nugas pagarigan lang. Manong nemi at dagayem ni tatang iti kabangibang mga barangay. Gabot iso tinagdagusan na. Kita sa jamet manong naming ang pangkuno kang sarsarungkaran. Huwain manong. Mabanggo sarsarungkaran ni tatang manong naming nakosta agapuak iti eskwela. Agabumat no ka isuna iti panagtrabaho na. Tayo na ibanti kayim na manong naming nagtrabaho. Ngano kasta nga maladawak manong nemi. Amulat naman ni nanang no sa dinut na panak, no apay nga naladawak, no sa dinut nagdagasak, apay nalalaw ka manin. Ha? Apay nga nalalaw ka manin nga nagawin, ha? Apay, ha? Adan pang ko inobra nga, importante tayo library. Ano nga library? Ulbod! Iulbud mo pa ilahin? Naggapuak ti demonyo nga amak ko na maa. Nanang saan nga demonyo ni tatang ko? Ha? Kanya? Saan niya kumaro ti awag mo ti kaskagwa na, ha? Ha? Ano ti awag mo? Nanang, tasang ka di nga demonyo? Ti mangkabkabil? Iti kaskan niya? Nga awang matab mo kabasol ko? Nga nagan-alusak? Ingkarigatak tinagserbikan ko ana. Kahit ko lang saan nga makabasol kayong ko ana. Nga man natin naramid na. Anya da kita naramid na kanyak. Ulit ka di manin nga bakaking ka namin adukon. Ngayon bakaking ka nga namin adunakon nga pinatay na dyan nga demonyo nga ma'am. Nanang. Idi deta, idi. Tanong saan nga ko makakapot na demonyo suna. Ano saan ko mga demonyo? Apa nga nang isang pati sa bali nga babae, ket siyak nga legal nga asawa na, ket siyak, sikakin siyak, di ba nagtalaw na? Alaman? Nagbabaoy ni tatang nanang, pakawanin niyo kuman, Jack tumulos mapakawan! Maasulti saan nga mamakawan nanang. Da kayo matitante, agpaspaso ni ti Diyos, teramidan niyo. Ay, kailangan niya kahit mo nga mapasama ka? Agsinubla lang kay kumaan. Dento pulos yung mapasamak na tagal din. Ngayon saan na kumamata maparitan? Ana? Saan na kumaparitan na ng kasapulag ni tatang ko? Kan kasapulan nakmet. Ipatpatag ko ni tatang ko nanang. Isong umawatan na kuma. Saan na mga paritan nga mapanmang sarungkar kayong kuala? Uwen manong nemi awan ko man ti problema mi nga gina.
Dili ko man problema mi, manon na mi wano problema, kadi sutihan ko pa nakakit-kita kay ni tatang ngem. Idi, taimay kat kayat na't magsinublyanan kini tatang. Nagbali na nga problema manong. Arig na adda kiti nagbaitan, tiyagtuptupa nga bato. Iti pa tisaan nga pa nagkinawatan ti inak ken ti amak. Ti pa ipatpateg ko kini tatang, ti pa ipatpateg ko kini nanang. Ipatpateg ko ni tatang ng paritan akmet ti inak. Kasano mapasublik man? Nga da inak at damat amak. Nga pimpinatig. Maapektaran pa yan manong nemi. Di pa nagbasa. Girlie. Albert. Naunig man hindi pampanutin. Kanda kaliliday ka manin. Di nga pakadanagan, Albert. Hangim laglag ipem. Dandanin ti exam tayo. Jack malipatan. Naka-review ako. Umisam ka nga na. Umisam ka kapot Jack kayat nga naliday ti sweetheart ko. Sweetheart ko. Gayem ko kunang kadlatak na sweetheart. Umisam ka nga na. Okay yak na da. Ano na okay? Madlaw met, kandi mo kung may palubos, nga maapektaran ti panagbasam, iti parikot yo. Albert, kahit ko kumakit, makapagkinaawatan ng datatang kininanang ko. Saan ka mapukawon tinamnama? Nabayagan nga agsubli-subli ng tatang ko, nga mga lukoy tirik na ninanang ko. Ngayon kaslasan nga, agbalbali tirik na ninanang ko. Di na tamapakawan. Saman nga damit. No babakawan laeng. Ngayon kasla din na maawat pa yun. Kasla din na mapasubli pa yun. Di dati nga panagayat na kinitatang ko. Sa bagay, girlie, di mo mabalaw ni nanang mo. Ngayon awan ti imposible ti Diyos. Ikamang tayo kayong kuhana. Kasla matiraramidek, Albert. Di kahit ko kuma. Kad makabagsinublanan danton, sakbay nga agradwarak. Naragsakak tuon na yan. No, may saakton nga nurse. Kad nabayag kumamatang nga makabagsinublanan na tatang kininanang. Datat kang kanahin kong idawdawan. Manong nemi itinaminsan nga inak isa sa rungkar iti ayan ni tatang. Nakigtutak manong nemi di nasang patak nga tang aguyik kayo? Awan tayo nga wala ito. Masapul ka doktor ti mga sikasukan ka. Ingat sa ospital. Salin. Ay, may tubat lang na ito, anak. Natudwa anak lang. Ay, mayat ka manunos sandang. Masapol kung may ospital ka. Natagsintuyak mo. Agsubli-subli ti guri-guriyo. Saan nga di? Isaras ka nga. Malisataan ka sa doktor. Kan may kupman ka sa ospital. Hanay. Aman. Isa ko na ni tatas inso. Nga nang patagos ka na kasi balayda. Napay ka nung saan kasi mo na nagtrabaho. Subli-subli guri-guriyo. Tatang nga mga nadelikado na ito yun. Saan na? Alam nga saan? Mayat kayo manusaan. Masapol ngayon, ospital kayo. Yung hospital ko nga ron ni tatang manunaymi. Uwin. Karimba kamok da ito kininanang ket kinuna nang di ka pala matulungan. Awan kami sa banin nga magbantay kini tatang sa hospital nung saan nga siya. Mawatan da kumanan. Awan mati ka bagyan ni tatang nito . Masal lang siya. Di ka pala matulungan. Awan kami sa banin nga magbantay kini tatang sa hospital nung saan nga siya. Mawatan da kumanan. Awan mati ka bagyan ni tatang nito . Masal lang siya. Masal lang siya.
Okay na, ang problema ta. Dumating kita kakadwa tayo. Di no hanggang makatulong di may problema ta dumating kita kakadwa. Nabay, nakaaro ka sa sakit na. Kung si doktor, nga naskin nga nagpaot ng tatang sa ospital. Tap nung obserbaran nga naling, barang nasamot lang nga kumaro. O rin no, at kwarta ko sa rem, uno sa rin na. At kwarta ko sa rin na, kunak. At ang harap ti problema na. At kwarta na nga naibusin. Adamat kwartak nga ornong ko. At nainotak met iti allowance ko. Ngayon maibusin na jay. No awanin, awan doon ti pangalaak ng ikang ka. Numasot pasapol mo, itad ko. Nanang, pakiulit yung banting bagayo. Ikang ka, numanot masapol mo, itad ko konak. Pudno ka diti, nangig ko. Pudno. Kahit yung asawan. Kahit yung manlang tulungan ni tatang ko. Sika, titulungan. Hangan ni tatang mo. Parikot mo ti kwarta. Nga ramatan, para kinitatang mo, saan ka rin? Unang, itad ko. Tulungan ka. Saan nga ni tatang mo, titulungan sika. Tulungan dak, para kinitatang ko. No, kasta panagawat mo. Na lang. Agawa na. Pagrebengak timang tulong keng ka, taanak ka. Uwen, tulungan dak. Kat dito nga, itulog nyo kanya, kat para kinitatang ko. Arig na nga ni tatang kumadlang tulungan nyo. Iso nga, agyaman nagnanang ko. Nang, anak, nanang, naonig ngamin unay ti sugat nga impaay ti amam iti puso. Padasek ngay karigatan nga awaten ti panagbalbali na. Tabaring na. Iti dayta nga panagbalbali na. Kat makatulong. Makatulong kanyak. Tapno pasublik ti dati garik na kengkuana. Nanang, awampay, kat sampay nga nagsubli ti dati garik na kengkuana. Yung tulungan ka anak, para kengkuana. Tapno dan tugon daway na nga, mangituloy nga mangipanagnek, no talaga napudno isuna. Una na nga anak. Kat itultuloy kong idaw-dawat hindi Diyos, nasabi ko tayo kapitan nga panawin. Kat agsublinton ti dati, na panagayatyo kinitatang. Sabi ko mananang. Kasta unit ragsak ko nga rod nga nagsubli ti ospital, nga iyan ni tatang manong nga balong ko ti kwarta, nga inted na tapon di kastagat na maitutuloy nga magatang di kiti resete ti doktor para ken kuan. Tang, anak, irwar na ko dito ospital. Tapi nga kayo yung trabaho. Tapno, saan ako na pagproblemahan pa yung gastusan? Awanin ti kwarta. Awan matan ti kwarta. Nga mata kwarta nga igam ko tang. Nagutangam. Baka awan ti pagbayad ko. Pagbayad ta. Baka saan ako nagpawot. Tangsa nga mo po kaon tinamnama. Nagapukin ni nanang dito kwarta. Ano yan? Amo nagbadlangin nga tulungan ni nanang mo. Tigo na, awang kano ti sa bali nga tulungan na no saan nga siya, tasyak nga rin problema. Problema ti kwarta nga para kada kayo. Iso nga kahit nakatulungan. Ang arig na, dakay man latulungan, saan lang nga diretso. Magnalaing kanyak nga nakyo. Iso nga, nukas ka sa lang tang,
Agsublimat lang di dati nga salunat yo. Makaruwar kayo tumat lang dito sa ospital. Kaya saan yung umaori ni nanang o may sumarong ka. Ito no, makaruwar kayo sa ospital. Da kayo nga mismo, iti sumarong karmanin kininanang. Edi dan nanin rumani tatang ti ospital, tumay imbagan manon nemi. Nakiktotak, iti may nga malam, ngay sa itadagas ko ti ospital, tapno sarong karak manin ni tatang. Tariday tang aldaw manon nemi, kit esun ti maoding aldaw na ti ospital, sakbay nga rumuar. Edi makitak ni nanang, nga adang mang bambantay kini tatang. Nanang? Oh. Tapos di klase mo. Ngunang. Magmantay may kayo. Ada kabagyan tayo nga sinarong karak ito ospital. Yan tanga, adak man lang dito eh. Tiyan mo ka adakan. Tagkuyok to kuman nga gawin. Api ko mga gawin aknang. Dito ay ako nga mangrabihi. Orita dahin tugod ko nga harwatek. Dito ay ito nga agrubuat ta maiwarto ni tatang yung tubigan. Anak. Agyaman natin sinarong karin niyo suna. Isuangar ko anak nga di mag-asa kong dito at adak madla dito ospitalan. Ala. Ano tingin mo karot kahit tagawid, tsaka kong tagawid. Nang? Agyaman anak. Sige. Nakon. Ito dududwa kaming kinitatang manon na na isa misuna. Anak, kasko na ninanang mo. Ito na rumara kong ti ospital, inaktualanan di kita rawate kita yanda kumpadre, sido, agawin natin sa balayo. Hanya? Kahit yung kasawantang, awatin na kayon? Makapagsinumblianan kayon? Hampay. May mapangarot nga. Sa jayak ka ng balayo, ngagyan. Tembas ganyan nakagtrabaho o ti construction, tumulong nga kanulayan ti negosyo. Tatandanan na kano. Alam na kano nga obrero na. Kasi sa dito ba yung pagganak? Mawatak ka kayo sa wintang. Tapno, asudag kayo laing kang kuwana. Tapno kang kanayon na kayo nga makita. Kan tultulungan nyo isuna. Kat babae ni Naita, no ipakita yun, kinapasnak yun, kinagagat yun, kinasinseryo kang babawi. Maawat na kang tumanin ni nanang, sang kadi? Kaslakas talak. Sabi ko matatang, tasaanan nga mabayag, kat talaga nga may pinsan to nga makapagsinublianan kay kininanang. Manong nemi kasta nga rod tinapasamak, iti mismo nga balay, nga pinapindas ni nanang, gabutin negosyo na nga tupig. Nadaan ni tatang, iti kabukbukodan nga kwarto. Narumbeng ko mga kwarto da, tag-asawa da, ang samat pa kayat ni nanang. No, kasta manong nemi, talo kami nga kakabalay. Kayat nga sawen, nga adda amak, adda inak, iso na lang ta saan nga kakaidda dikit inak kenti ama. Ang madmadlaw ko manong nemi nga balbaliwan nga ararme ni tatang ni nanang. Ada rin madlaw ko manong nemi nga it-ited na iregregalo na magdad pa iti sabong manong iti binigat. Flowers for you. Karing. Iba mo dyan flower base. Awatan mo lang. Oh, sige. Awatek. Thank you. Isublig man laki ka si kamat lamang may kabil di flower base.
Agaman nagkaring. Agin ni takamot no ka kinitatang nga ginisan. Panagagtrabaho, ano man panagagbasa, kano sumangpeta, agtin tinulong datatang kininanang sagana para iti agsapang aramidan da. At dili kundaway, ngagmay mesa ni tatang tisangot ti balay, agsagsagawisiw, amang bibuya kada gidi bituin. Pabang gumat nanunan manong, tang? Nak. Abay nga di mapan pasyarin ni nanang. Pasyarin, ganadak mo dito. May mesama ti balay itayam. Kahit ko sa wen, agtugtug kay jiksilid na. Kunayo. Kalpasan na, siyempre, agonin tumit ni nanang. Aba, isindeta, nabasapol mo. Kunanan to. Kunang tumatak karing, mabaling ka dito umayag pasyar. Pasyarem. Pasyare ka suna, iti unag tisilad na. Kahit nabastrakan na ka. Kahit nabastrakan na ka datang. Karawaan. Papanan na nga din tumay lang bumigay. O mga tumpain na. Agad anusan nyo na tumpain na kayo. Basta nyo bigbiglain. Talay pagbagaman na kaman. Ururay lang ni nanang ti panangarim yung maning kang kuwana. Iso nga dahil at makunak ka na kayo. Baam ta naminig. Ngamsangan ita. Ito na paano nga ron? Sa bali akong daway. Kinabudno na kit no awang ka as tao taramidig. Ano manin asid ka, kasarita. Namidik-liklikan na. Ano manin igamak ti imak. Kumo iman ako na ko. Iawawak latong pahin na. Ngimtimteng ti gundaway manong nemi nga simmang petak dito balay nga kastauna iti panagkinkin na tawa dananang kinitatang kani matakang kamis mo akinudot ni nanang manong nemi ti bakrang ni tatang nga ito dahil nga panangkudot ni nanang ti bakrang ni tatang isumutan ti gundaway nga panangarakop ni tatang kayong kuwana naggulagol man ni nanang manong nemi nga saan nga na pinalubusan pa king ka na matanga ka naglanangan di ka bibigda. Wow! Wow na wow. Sana kagpadpadlaw tapno sad nga matisturbo. Nakapapa o ti panaglanang dagiti bibigda manun nemi kasla kabarbaron ni ayat kadakwala. Aging ka nakita klaengen nga sinakroy ni tatang ni nanang ket iti silid ni nanang nga mismo simrekanda manung nemi aging ka nangigkon ti asog ken areng ni nanang. Wow, thank you Lord. Nakapag kinulawatan nagsinublyanon na tlayangan da tatang kininanang. Siya kung ti kararagsakan nga anak, gabiti kastoy nga nagbanaganin, ti panagan-anos ni tatang, awanin ti sakit tinakim ni nanang, naagasan yung ti sugat ng pali ni tatang kang kuwana. Wain manong nemi suda nga ro din tinagtinulong itindruki idi ni nanang nga negosyo manong. Kada doon ti sanga, iti paglakwanan kan pagtunuan ti tupig ni nanang kinitatang, manong nemi kag tindamang alay imas, ado na kitay turista, nga order kang kwa, kadakwana. Nagradwarak mater manong nemi ti kurso kan nursing, kag trabaho kita ng agdama, iti hospital, iti kapigsa ti COVID manong perme, nakadadlalikado. Kaya dakidi nga pag-resignan, datatang kininanang yung tsakin palogos ko na. Wine. Aging kastumateng manong nemi na medyo nagtalnan ti amin. Ni Albert manong nemi agtrabaho man ti may isang ospital di Manila. At na nakidawatan na kiti puso mi kat plano mi nga iti da ito nga tawen kadison tumeten ti panagkalay sa amin. Ito umay nga tumanon deta manong pakamuang kanto, talang kanto nga ninong mi. Dito nga rin ti pagkasarita kanagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa manong nemi kat sabi ko ma, kadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada kadimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Girly. Thank you, Girly. Thank you pa nagsurat, kaya pa nang ibura, iti pagkasalita. Kumusta kaya aming asakapan na? Pag-share yun yung programa tayo, saan kayo kumamama iti rupa? O ano saan kayo kumamama iti busas, tinumo ti biyang? Hangabali nga umauma ka iti rupa, ngam saan kayo kumamauma iti busas tinumo ti biyang? Yan,
Ayan, padaran niyo pamagayan ti idikal man laing nga pakasalitaan ni Girly. Ada ka di panakpak ni Girly? Baka awan. Baka di yung kayot no awan panakpak na. Okay, pag-share di program at share.